Batiks, homewares for sale at Barangay Aganan, Pabia, Iloilo. Message lang po. Ayan po ang mga presyo niya. Ito yan, isa yan na set. Isang set din ito. Yan. Mga sausawan siya. Sausawan. Tatlo, 150. Ito, tatlo, 180. Ito, 1, 2, 3. Stainless, 150 ang isa. Available, 3 pieces. Ito, take all, dalawa siya. Bowl. Ay, pang paminta, betchin, 150 ang dalawa. Naman. Teapot. Okay.